Prologue, Granger, Texas. Where are you going at this weather, Remy? Tanong ni Dr. Bert Carter, her friend and head of the hematology department. Bukod pa sa isa to sa mga stockholders ng ospital. Anywhere but here, she said. She would break down any minute at hindi niya gustong ipakita ang kahinaang iyon sa harap ng kaibigan at ng staff. Isa siyang Pilipina, subalit ginagalang siya sa ospital na iyon na 30 taon niyang pinaglilingkuran. I don't want to sit and watch, Bert. Aniya at tinabot ang bag at ang susi ng sasakyan niya. I don't think I can take it. Isang nahahapong buntong hininga ang pinakawanan ni Dr. Carter at nakakaunawang tinitigan siya. We've known it will come this to me, Remy. I know it is not easy but we've been... Damn it, Bert. She showed sign of recovery. She almost sobbed at nang tangka siyang hawakan nito upang aluin, tinaas niyang isang kamay. She would turn to pieces if he allowed him to comfort her. Will you be fine? Dr. Carter asked worriedly. You are tired, upset, and bone-weary, Remy. It might... I will be fine. Muli niyang putol sa sinasabi nito. Don't worry and should the time come, call me. Not my daughter nor my son-in-law, especially my son-in-law. Ako ang magsasabi sa kanila. Go and see Letty. She makes the best coffee. Letty was his wife. Isa rin tong doktor sa ospital na iyon at pareho niyang mga kaibigan. She dismissed the desperate offer and went out of the lounge. Ilang sandali pa'y nasa hallway na siya at sa pilitang initian ang isang grupo ng mga nurses na binabati siya. Other than the forced smile, she ignored them. Nagmamadali ang mga hakbang niya palabas sa building na yon. Nasusuffocate siya. Gusto niyang sumagap ng hangin. Ilang sandali pa'y nilabas niya na sa parking lot ang sedan niya. Saan siya patungo? Na hindi niya makuhang umuwi ng sariling bahay. Ano ba ang dadatnan niya roon? Ang manugang niya'y nasa ika-6 palapag ng ospital. Hanggang sa mga sandaling iyon, unstable ang kalagayan ni Nicholas. He had a weak heart, na nang malaman ang kalagayan ng anak ay lalo pang tumindi. At naroon si Lenita, matyagang binabantay ng asawa habang nag-aalala sa anak na nasa ICU sa 2 palapag ng kaparehong ospital. Would she lose both her granddaughter and son-in-law tonight? And what would become of Lenita should that happen? At siya, para natatanggapin ang pagkawala ng apo. Napasubsob siya sa manibela at tuluyang kumuwala ang emosyon. But she was a good doctor, isang mahusay na general practitioner bagong specialization niya bilang hematologist. Di na mabilang pasyenteng sinagip niya ang buhay. Paano ang sariling apo hindi niya nagawa ng paraang madugtungan ng buhay? Isang himala kung aabuti na madaling araw si Lilian. Oh God, but she would lose her beloved granddaughter tonight. Lumakas na lumakas ang hagulgol niya. She would gladly trade her own life for Lilian's. Kabayaran ba to sa kasalanang ginawa niya? How could she be a fool? Ang isang tulad niya, edukada. Mahigit sa kalahati ng buhay ay sa modernong bansa ito ginugol. Napaniwala sa isang hula? Nakipagsabay ng agos sa mga luha niya sa lakas ng ulan at niebe na pumapatak sa windshield ng sedan. Pinanlalabo na ng paningin niya. Ang wiper ng sedan ay umingit sa pagkakahawi sa mga patak ng snow. Kakatwang ngayong gabi piniling umulan ng niebe makalipas ng 5 taon. Nakakiramay bang langit sa kanya? Halos di ni Remy makitang daan sa dilim at mga niyebeng pumapatak. Ni hindi rin niya makita kung nasaan siya. Di niya matanaw ang post signs. Nang mula sa kung saan naiwan ng headlights niya ang isang babaeng tumatakbong patawid mula sa kabilang lane patungo sa lane niya. Mahahagip niya ito. She rammed her brakes savagely and swerved to her left, but it was too late. You want to interview the applicants? Yes, Seb said simply over the phone. Nakikinikinita niya na ang anyo ng ina sa sagot niya. Marcella must have been rolling her eyes heavenward. You refused Emily's invitation to accompany her to the home for the aged this morning because you have to interview applicants? His mother said indignantly. Yes. Ang Emily na sinasabi ng ina ay isang sumisikat na anchor woman sa isang kilalang television at isa sa hindi na ni Sebastian mabilang na irineto ng ina sa kanya. Hindi ka lang limitado sa pakikipag-usap mo sa akin, Sebastian, Marcella said irritably. But your intellect is minimal at best. You're only 4 months short of your 34th year, for heaven's sake. It is not illogical to stop dating. Yes, and you could do something about communicating. A yes is not enough. You are my son, and I really hate to ask this, but are you impotent? He gave a long and deep sigh. He was almost amused at her mother's question. Sana nga'y ganon, Mama. Oh, nakita mo na.
You can get past a yes and it's a good sign. Isang buntong hininga ang pinakawala ni Marcela. Bumaba ang tono nito nang muling magsalita. Isang taon nang mahigit mula nang umalis si Rowella. Seb, to be exact. If my memory does not fail me, 4 years and 8 months. You still have a sharp memory, mother? Marcela ignored the sarcasm. Rowella was very young then, iho. Only 19 and was not sure of what she felt for you. At nang pakasalan mo siya noon pa lang siya nakalaya mula sa kumbentong 18 taon niyang kinakulungan. Let's stop this conversation, he said curtly. Tama na si Sofia ng babaeng pilit mong pinapadate sa akin. And speaking of Sofia, cambio ni Marcela that made Seb mutter something under his breath. Marcela ignored that too. If you have no time for other women, then concentrate on Sofia. Kaya tagal niya na naghihintay sa'yo, iho. Why not file a divorce and marry her? Sinong pipirma sa divorce paper, mama? Tanong ni Sebastian sa nababagot na tono. Paulit-ulit na lang to sa nakalipas na 3 taon mula nang bumalik siya sa Pilipinas. Ma, I have to hang up. May tawag ako sa kabilang linya. At bago pa makasagot ang ina, binabana na Sebastian ang telepono. He sighed. Sinandal niya ang ulo sa headrest ng executive chair. His mother has not given up matchmaking him with Sofia. Oh well, in fairness, kahit sinong babae marahil na ipakilala niya sa ina bilang kasintahan ay ikagagalak nito. His mother thought he was wasting his whole life mooning for his wife. He thought differently. Rowella's memories kept him going. He did not think his heart had the capacity to beat for another woman. Not that he did not date another woman. He had tried, in fact, to find another love, to give himself another chance since Rowella's disappearance had been almost 5 years to date. Pero anong magagawa niya kung bawat babaeng makilala at makasama yung mukha ni Rowella ang nakakita niya? Ngayon nahanap niyang asawa sa mga ito. Lately he had stopped seeing women. Napaangat ang likod niya sa sandalan nang marinig ang tinig ni Nelly sa intercom. Sir, papapasukin ko na po ba ang unang aplikante? Yes please, Nelly. Seb started screening and interviewing the first 3 applicants. Bored and eager to dispose them fast so he could go on to the 4th applicant. It wasn't fair. Kahit paano'y mahusay naman ng mga naunang 3. Pero bihasa mga ito at galing sa ibang kumpanya. Ang kailangan nila yung mga bagong graduates. Ilang ulit niya nang dinaanan tingin ang hawak na resume at pagkatapos, nagbuntong hininga. Paulit-ulit niyang tinititigan ng 2x2 larawan sa kanang bahaging iyon. Di lang 10 beses niyang sinusulapan ang larawang yon kahit na kinausap niya ang naunang aplikante. This could be wrong. Ang nasa larawan si Rowella. Di siya maaaring magkamali. It had the same smile, the same hair texture and color, curly and reddish brown, almost unmanageable. Her hair was shorter, lumampas lang bahagya sa balikat. It used to reach her wrist. Rowella Aguilar was a mestiza despite the 2 Filipino-sounding name. Ang tanging kaibahan iba ang pangalan nakasulat sa application na hawak ni Sebastian. Ang aplikante ay nagngangalang Lillian Anderson, a chemist graduate. Cum laude. Malayo kay Rowella na bagaman may likas sa talino, nakapagtapos lang ng high school at ulila ng lubos. May mga magulang si Lillian, base din sa nabasa niya sa application, Nicholas Anderson at Nenita Clark Anderson. The applicant was 24 years old in a couple of months' time. She was a year older than Rowella. Nakalagay sa application form dalaga pa ito, while Rowella had been married to him. She was Rowella Aguilar Fernandez. Pinindot na Sebastian ng intercom. Nelly, send the next applicant in, please. Pagkatapos, sumandal siya sa executive chair, tapped his fingers on the armrest at naghintay sa pagpasok ng aplikante sa pinto. Kinakabahan siya at din Sebastian gusto ang nararamdaman. Ang huling pagkakataong nakadama siya ng ganito ay nang umuwi siya sa condominium nila sa Texas at tatlang wala na si Rowella. Bumukas ang pinto, pumasok ang inaabangan niya. Ang hininga niya ay napigil sa lalamunan niya na para bang may sumuntok sa sikmura niya. Kung hindi niya napigil ang sarili, baka marahas siyang napadukwang sa mesa niya. The applicant said, "Good morning." Pero wala sa bati nito nakatuon ang buong atensyon ni Sebastian, kundi sa mismong anyo nito. This woman was Rowella. Tumanda ito ng 4 na taon. The model's slim body had been filled with flesh. All in the right places which she had to admit became her. Gayon may natitiyak niyang ito ang kanyang asawa. She wore a simple round neck and sleeveless yellow dress that accentuated the fair skin. The knee-length dress was jersey soft that hugged her curves lovingly
and showed a nice pair of legs that ran forever. Just like Ruelas, nakasuot ng dilaw na strappy sandals na may 3 pulgadang takong. She was of Ruela's side. Parami ng parami ang pagkakahawig, and he was having a hard time reining his control each and every minute passing. Walang dalawang magkaibang babae ang halos magkapareho sa lahat ng pisikal na mga katangian. But they say that one had a double somewhere. Could this woman be Ruela's double? Nagulat pa siya nang tumikim ang babae. Nakatayo pa rin to sa may bukana na nakasara ng pinto. Seb blinked. Bahagyang napahiya sa sarili sa ginawang diretsahang pagsuri dito. Tinuro niyang visitor's chair sa harapan ng desk niya. Sit down, please. Aniya sa buo, malalim at profesional na tinig. Tiyak na hindi makalata ng kaharap kung anumang nararamdaman at tinatakbo ng isip niya. She strode towards the chair, smooth and relaxed. Pagkatapos ay naupo. Ang kamay nito ay nasa kandungan, ngunit hindi inalis ang tingin sa kanya. They must have taught it in the universities. Looked straight into her interviewer's eyes, and that was when he noticed that the color of her eyes, which the camera had not caught in the 2x2 photo, cinnamon brown, Ruela's eye color. Anger surged through him. He wanted to reach for her and shake her. Labis na pagpipigil sa sarili ang nagpangyari upang di yun bumukas sa mukha niya. Dahil kung may hiblaman ng alinlangan na hindi si Ruela, ang babaeng ito ay ang katotohanang hindi siya nito kilala. Mabibigla si Ruela sa sandaling makaharap siya. Natitiyak na si Sebastian iyon. Normal na reaksyon lamang yon, and if she was Ruela, she could have recognized him instantly. She couldn't have schooled her expression that easy. Her eyes would give her away. Ruela was too transparent. A soft, hesitant smile cracked the woman's face. Ngiting halos magpahinto sa paghinga niya. It was the same smile Ruela wore when she was uncertain. Ang kaparehas ng ngiting binigay sa kanya ni Ruela nang una silang magkakilala. He could feel the tremor without him, and Seb collected himself and looked down into her files. Lillian Clark Anderson, he started. Your mother is an American? Are you living with your parents? His eyes went back to the woman. Gusto na si Sebastian kumpirmahin na nasa isip. Kung sasabihin itong wala nitong mga magulang, natitiyak niyang, her father was, she caught into his thoughts. But my mother was born in the Philippines? Isang munting gunot ang gumuhit sa noon nito na sabihin ng huling tanong niya, and yes sir, nakatira ako sa mga magulang ko. Her answer disappointed him. Muli ni Seb tinitigan ang files nito. She had the same husky voice he remembered, the same voice that used to purr whenever they made love. Nararamdaman ni Seb na nagsimulang mag-init ang katawan niya sa kaisipang iyon. Huminga siya na malalim. Wala sa loob, tinaas niya ang salamin sa mata, sumandal at kaswa na tinitigan ang kaharap. So, tell me about yourself, Miss Anderson. Start with your parents. Karaniwan ang tanong. Ginagawa niya iyon upang tiyakin ang kakayahan ng aplikante na ipahayag ang sarili. Subalit hindi yon ang motibo ni Seb. My parents met and married here in the Philippines, but my family, along with my grandmother, migrated to the United States 2 months after I was born. I spent mostly half of my life in Granger, Texas. Sukat sa narinig sinabi nito ay malakas na napahugot ng hininga si Seb. Nahinto sa pagsasalita ang aplikante at kunot noong napatitig na sa kanya. He collected himself. This was too much of a coincidence. Go on, please. I was 19 years old when we came back here and stayed here for good. What prompted your family to come home to the Philippines? Dahil sa aking ama, may sakit siya sa puso. Gusto niyang, she swallowed. Gusto niyang dito gugurin ang natitirang mga taon sa buhay niya. So, how's your father now? Napakalambong ng mga mata nito. Niyuko niya ang kamay na nasa kandungan. Getting weaker. Alam naming lahat na ganoon ang mangyayari sa kanya. Tumango si Seb. Kinalulungkot ko ang kalagayan ng father mo, Miss Anderson, he said with a trace of sincerity in his voice. Maliwanag ang paglalahad nito ng tungkol sa pamilya. Hindi yon pagkukunwari ang lungkot sa mga mata nito nang banggitin ng ama, kundi may sariling pamilya ito. Hindi maaaring ito si Ruela. His wife had no family. Natitiyak na si Sebastian yon dahil lumaki at nagkaisip si Ruela sa isang kumbento sa Santo Rosario. Isang munting baryo hindi kalayuan sa Pagudpod sa bahagi ng norte. Marahil sumobra na ang pananabik at paghahanap niya sa asawa
at naisip niya na ang babaeng ito'y maaaring si Rowella. Hindi naman niya masisisi ang sarili sa pag-iisip ng ganon, lalo na nga't ang babaeng ito'y kahawig ni Rowella sa lahat ng bagay. Itinuwid niya ang katawan. Hindi ako dapat nag-i-interview sa mga applicants, he said after a long moment. The officer in charge for the interviews called in sick, so I don't really have any idea what to ask you further. That was absurd. Nagawa ni Sebastian magtanong sa mga naunang aplikante. Bagaman, totoong sinabi niyang hindi siyang dapat na nag-interview sa mga aplikante, ay isa na namang kasinungaling na sinabi niya na may sakit ang Vice President for Operations. Nagkataon pang pumasok siya sa silid ni Topper Pascual at tutuunan niya ng pansin ang tumpok ng mga resumes sa mesa nito at wala sa loob na isa-isa itong tiningnan. Gayun din na hindi naman nababasa. Ilalapag niya ng muli ang ilang application forms na dinampot niya na makitang larawan ni Lillian Anderson sa right corner na application form. Mabuti na nga lang at busy si Topper sa pakikipag-usap sa telepono at hindi nito nakikitang pagkamangha niya. Tila may sumusuntok sa sikmura ni Sebastian ng mga sandaling iyon. And so he offered to interview the first batch of applicants. Lillian Anderson was on the fourth list. Muli niyang tuloon ang pag-iisip sa kaharap. You will actually work for research and your immediate boss is? What does that mean? Manghang putol nito sa sinasabi niya. Napapahawak sa dibdib. Am I hired? Oh, well, niyoko ni Seb ang resume nito. Manghang putol nito sa sinasabi niya. He knew it in his heart that he would hire this woman, if only because she was Rowella's dead ringer. Ang magandang scholastic records nito, malaking bonus. Di mahirap paliwanag kung bakit ito tinanggap. Nabasa kong resume mo, Miss Anderson, at sa tingin ko, magiging mahusay kang junior analyst para sa kumpanyang ito. We usually give newly graduates a chance. Nakita niya ang papalit-palit na ekspresyon sa mukha nito. Mula sa pagkamangha, patungo sa pagkagalak, isa na namang bagay ang pagkakahawig nito at ni Rowella. You're hired, Miss Anderson. Tumayo siya at nilahad ang kamay nito. Welcome to Wealthy Co. It was unfair na kinausapan niya ang ibang applicants but he wanted to give himself the benefit of the doubt. Marugod niyong tinanggap ng kaharap at napakatamis ng ngiti na pinakawalan nito. Ngiti na bukod sa pagkamangha ay nagdulot ng sakit sa dibdib ni Seb. Dahil bawat anggulo at linya ng mukha nito, walang ipinagkaiba kay Rowella. Kahit ang facial expressions nito, o pilit niya ng pinapahiwatig. Thank you, sir. Sisikapin ko na ibigay ang lahat ng aking makakaya para sa kumpanya. I am expecting that, sabi niya. He wanted to hold her hand longer than necessary but that would be foolish. Pinakawala ni Seb ang kamay nito at muling naupo. One last thing, Miss Anderson, aniya. I just want to ask you a personal question. Bagyang nagsalubong ang mga kilay nito, pero agad din niya yung binawi. Okay, she stared at him. Hinihintay ang itatanong niya. This may sound odd pero gusto ko pa rin marinig ang sagot mo. Tumikhim siya bago. Natatandaan mo ba kung nasan ka at kung anong ginagawa mo sa nakalipas na 4 na taon? He looked at her intently. He did not want to miss any facial expression she would make. Hindi matiyak ni Seb kung anong iniisip nito sa tanong niya. She shifted uncomfortably in her chair. Ang anyo nito'y tila yung nag-iisip ng kung ano-ano nga bang dapat na isagot sa tanong niya. Well, untag niya rito. I suppose I was at the university. You supposed? Well, yes. Tumango ito. Her brows furrowed in mild confusion. She swallowed twice. May ilang sandaling nag-isip pa muna bago muling nagsalita. Kasalukuyan ako nag-aaral. Yes, of course. Idinagdag nito sa mariing tinig. To convince him and herself at the same time. His question made Lillian Anderson uneasy. Her voice quavered a little, but he was not stupid to miss that she was trying to fabricate her answer. She could have added some details to her answer. Tulad ng mga importanteng events na nakalipas na 5 taon. Dahilan yun upang mag-isip si Sebastian ng malalim. Ang tayong konsolusyon niya ay ang katotohanan na hindi niya ito totoong nakikilala. She couldn't fake that. Ang nakakatawa pa nga ay ang makapagpapatunay lang sa kanya na ito si Rowella ay kung maghuhubad ang babae sa harapan niya.